Morning sa mga mandaragat. Yan, gagamit po tayo ng lambat o pangke sa Bicol gamit sa pangingisda at gagamitin natin itong bangka sa paghulog ng ating lambat. Yan, dadalhin natin to sa gitna upang ihulog. Ang gamit po natin na lambat na ihuhulog natin gamit itong bangka ay ang butas po nito ay number 10 at ang mesh na o ang laki ng kanyang tansi ay number 20. So ito po ay 6 na bulto o 6 na banatang pangki ang ihuhulog natin dito sa tabi at hihilahin natin mamaya pagkatapos na ihulog natin ito dito sa medyo malalim. Ang gamit nating ito o ang paraan na ito ay tinatawag sa Bicol na pag-aapis o ang paghila sa kabilang dulo ng lambat hanggang ito ay mapaliit at mahuli natin ang mga isda na ating na kulong sa loob ng ating pinalibutang parte ng dagat. So yan, tingnan natin mamaya. Ngayon po ay ihuhulog na natin. Yan, inuhulog na natin ang lambat. Ito po ay may lalim na 4 na dipa. Ang lalim nito. Simula sa ilalim nito hanggang sa ibabaw, mga 4 na dipa. Yan, malapit lang po ito sa tabi. Hindi naman gaano kalayuan. So yan, ihulog na po natin hanggang makarating tayo doon sa dulo at itatabi natin itong dulo o itong tawag natin itong sampot. So yung iniwan natin, ang tawag doon ay yung ating iniwan na walat at yung sampot ay hilahin din natin sa dulo. So meron na pong naiwan doon na maghihila nung naiwan natin na lambat. Yan. Ilatag na natin lahat. Yan, nandyan na sa gitna yung ating lambat na 6 na banata. O ang isang banata po ay ang haba ay 100 meters. So kung meron tayong 6, so 600 meters po yan lahat. So yung pong nasa dulong yun yung iniwan natin. At hanapin natin ngayon. Yan, ito yung dulo o yung sampot natin. At hihilahin na natin ito dito sa tabi upang mapaliit na natin ang ating lambat o yung nakulong natin at maipon sa gitna yung mga isda. So yan, hilahin natin. So ang paghihila po nito ay may technique din. So ang paghila po ay kinakailangan yung bato o yung ilalim na nagpapabigat sa ating net ay hindi dapat maangat upang yung isda ay hindi makalabas ilalim. So yun po ang ginagawa ng ating naninisid o yung naglaladop. Yan, sinisisid niya yung ilalim upang yun. Yan, si Ogi, sinisisid niya ang ilalim upang hindi maangat ang ating bato, upang ang isda hindi makalabas. So hinihila niya po yung ilalim na parte o yung bato upang kung sa Bicol ay mahipid natin ang ilalim. Tingnan natin mga spread ang ating huli sa ilalim. Isipin natin.
Wala. Ikot na. Wala. Ayan, tingnan natin yung isda sa ilalim. Ayan, makikita nyo po, marami pa talagang isda na nagsistakbuhan dyan sa ilalim. Kinakailangan natin yan mapaliit yung lambat upang yung mga isda na yan ay bumangga sa ating net o sa pangkin natin sa lambat. So ang ginagawa ng iba ay binubugaw ng ating mga kasamahan, pagkat ang ibang isda dyan, lalo na yung bagaong, yung sakalan, ay mga magatalinong isda yan. So pag na sense nila na malapit na yung net, lumulubog sila sa buhangin. Kaya kinakailangan talaga natin silang bugawin. So yan, makikita nyo, yan, ayaw pang bumangga. Pero naman kasi mga isda na madaling bumangga kasi sila yung mga mabibilis lumangoy, at basta na-sense nila na nakulong sila ay magpipilit na lumusot sa net, kaya sila sumasabit. So itong mga isdang ito ay ito yung mga tuso mga tusong isda na ayaw pang bumangga. So gagawin natin ang paraan upang sila ay makulong at sumabit sa ating net, kasi yung net natin ay wala namang bulsa, walang pasukan. So kaya ang chance lang natin na mahuli sila ay bumangga sila sa net natin at sumabit. Ayan, madami pa. Nakita nyo po kanina sa ilalim, marami pang isda na hindi pa nakakabangga o hindi pa natin nahuhuli. So yan, ginagawa natin, naalis na yung mga nahuli. So yan po, naalis na isa-isa sa butas ng lambat. So yan po. So nandyan pa din, marami pa sa ilalim na inaalis. So tingnan natin dito, yan, dami nating huli. Jackpot, yan. Yan natin mga kasama. Iniisa-isa nilang inaalis sa butas at dahan-dahan upang hindi mapunit ang ating lambat. Ayan po ng ating mga huli. Ayan, yung salay-salay, agingoy, bukadulsi, at meron ding talakitok minsan. So ayan po yung ating huli.